Good morning everybody! Welcome back! Welcome back to our channel, Toby and Dada at iba pa. So for today's video, pakita ko lang sa inyo bagong bag. So kaka-deliver lang nito, in order namin siya online sa Dubai Duty Free and unbox lang natin to. So please say hi to Ju. So ito siya. Unbox natin. So I have here gunting. This is Armani Exchange. Armani Exchange na ba? Tama, Armani Exchange. Unbox lang natin siya. Ay, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to our channel, mga beshi, mga honey bunch. Kayo na lang iniintay namin at talagang bonggang-bongga na. So, gato siya. Home delivery special, Dubai Duty Free. Kita mo ba? Malagay. Dubai Duty Free. Yan. Kasi saka-sale online ang Dubai Duty Free. Ewan ko kung before pa ba siya nag-sale o dati pa. So, kaka-discover lang namin na pwede naman palang mag-order online sa Dubai Duty Free. So, ito siya. Pagbukas. Tanganang! So, kanina naghahanap ako ng resibo. Ito pala. So, ito siya. Naka-bubble wrap na maganda. Ang ganda ng box, ha? Ito yung mga... Tapos, ito. Airways. Good ka naman ito. May pa-bubble wrap. Bubble wrap. Ah! Excited ako! So, ito na siya. Dispatch report. Thank you for shopping. Dubai Duty Free. Ganyan. Ayan. Home delivery. Armani Exchange. Messenger. So, dati siyang 401. And kita mo. Dati siyang 401. Pero nabili namin siya ng 168.42. So, computing nyo na lang kung magkano yun. Tapos, nakakatuwa. I'm so excited. Ako alam bukas kasi nasa work ang Tito Toby. Ah, lagyan siya. Ayan. Taran! Gundo. Ay, ang ganda niya. Leather ba to? Ano nga natin? Leather ba to? Hindi mo sinabi. Maganda siya. So, maganda siya. Messenger bag. Kasi, pag sa office, ganito lang yung ginagamit niya sa office. Yung dati niyang bag is Guess. Sa Guess naman yung dati niyang bag. Na nabili namin ng 100 dirhams lang. Kasi, hindi kami bumibili ng mga ganitong messenger bag pag mahal. Iniantabayanan talaga namin ang sale. So, ayan siya. So, ilang, ano to? Ilang inches to. Sukatin natin. Tama naman yung size. Tama naman yung size na binigay sa atin. Kasi kita naman yung size na ano. Tapos, ito. Exchange. Check authenticity at yan. Pag-check mo daw yung authenticity. Hindi. Ito lang siya. Oh. Tapos, sa loob, ano siya? May zipper siya sa loob. May zipper siya sa loob. Okay naman yung zipper. And then, printed Armani Exchange sa labas. Then, ito, embossed siya. Embossed. Then sa loob, ang laman, itong mga pa-bubble wrap. Bubble wrap ba tawag din dito? Ewan ko pa. And then here, ano to? Loot bag. Tumatayo naman siya. Yan, tumatayo siyang gano'n. Oh, sosyal.
dust bag. This is dust bag. May pa-dust bag din. So, siguro pag bibilihin mo siya sa store, dito siya ilalagay. Ayan. Pero dahil delivery, tama nang, yan, dust bag. Social! So, yun lang. Yun lang yung video natin ngayon. Happy na ang Tito Toby kasi may birthday gift na siya for himself. So, I'm happy din. Kasi for sure gagamitin ko din to. Ganda, diba? Mga ganito lang yung mga bag namin. Kasi madali lang siyang bitbitin. Tapos, alam mo yun, kahit saan pwede mong gamitin. Normally, mga black din talaga yung binibili namin bag. Kasi nga, para sa ano, kung kahit saan, pwede. Dala-dala namin sa Pilipinas, sa office, yan na, lahat na. So, I'm so happy with this. Ang ganda yung mga tahi-tahi naman nila. Mukhang tatagal naman to sa amin. Tatagal naman siya sa amin. Ano pa? Saan pa ba may detail na Armani exchange dito? Kayo ba? Familiar ba kayo dito sa brand na to? Hindi ako familiar dito sa brand na to. Hindi ako familiar. Kasi ang alam ko lang naman na brand ay ano bang alam ko ng brand? Aldo. Ano pa? Ano lang, mga ano lang na brand ang kilala ko. Tsaka hindi ako masyadong maano sa brand pagka sa mga ganitong gamit. Lagi nga, gusto ko nga lagi ukay-ukay. Kasi pag ukay-ukay yung damit, malambot na, tapos ang mura pa. Pero pag sa mga bag, nag-i-invest, yun, si Tito Toby, nag-i-invest siya ng so, nakamura kami dito. So, puntahan niyo yung, Dubai Duty Free na website. Madami silang sale na bag. So, yun lang for today. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago namin videos. Maraming pong salamat!